klase ng perlas na napakapambihira. Milyones ang halaga dahil pinaniniwalaang luha ng dragon. Napaluha sa galak ang tricycle driver na si Randy nung may napanood siyang video online. Hindi ng anumang teleserye o pelikula, kundi video ng isang mamahaling perlas na itinuturing na rarest of the rare. Ayon kasi sa alamat, luha raw ito ng dragon. At ang tawag dito, Melo Melo Pearl. Nahahawig daw kasi ito sa pinaniniwalaan din ni Randy na perlas na nasa kanyang pag-aari. Singlaki ng itlog ng pugo. May bigat na 15 to 20 grams. At ang kulay nito, nag-aagaw na brown, yellow, white, at orange. Tingnan mo yung maliwanag. Para umiilaw siya kasi inilawan ko ng flashlight. Umiilaw siya. Dito ako maraming sabi-sabi na luha daw ng dragon. Bakit itim? Napakamahal daw ito. Kasi halaga ito, milyones daw ng isang piraso na ito, luha ng dragon. Milyones daw yung halaga. Ang problema ko ngayon, saan ko to binibinta? Mahirap talaga to ibenta. Malapit daw sa itsura ng Melo Melo Pearl na mula sa uri ng suso na kung tawagin, Melo Melo Snail. Klase ito ng gastropod na makikita sa mga bansa sa Indochina. Ang Melo Melo Pearl gikan ni sa China. Daghan ni sa color na black, na white, na orange. Mapapabuga ka rin sa presyo mula 75,000 hanggang 250,000 US dollars o hanggang 13 million pesos. Sa gitna ng pandemya, ang isang tricycle driver nakatakda na nga bang maging milyonaryo? Taong 2012 pa raw nung napulot ito ni Randy sa kanilang probinsya sa General Santos City. Ito, nakita ko dito sa tabi ng kalsada. Akala ko hindi makapagpirahan kasi napakamahal na ito. Hindi ko pansinin sana. Tiningnan ko. Akala ko na laruan lang ng mga bata. Pero may halaga pala. Ilang alamin kung meron ba talaga itong halaga. Ito, may pumupunta sa bahay na bilihin daw niya ng 500,000. Nagdadalawang isip ako kasi isipan ko na bigyan ko ng magandang kinabukasan yung mga anak ko, paggawa ng bahay, at saka bumili ako ng munti. Hanggang napanood nga nila ang isang video tungkol sa isang perlas na ang presyo umaabot ng 13 million pesos. At ito nga raw ang Melo Melo Pearl na napulot niya sa dalampasigan ng Gensan. Nakita ko itong bato, nabuhay ng pag-asa kasi ito yung nagbigay sa akin ng milyonaryo na ako ngayon kasi ito lang yung bato. Luha ng dragon. Marami pala dito sa Pinas na matagpuan natin. Kaya sinamahan siya ng aming team na ipasuri ito sa Mines and Geosciences Bureau Region 12. Babasahin natin sa result para sa siyang totoo, para sa siyang hindi. Ang misteryosong bato isinailalim sa physical at chemical test. Lalagyan natin ng cement o magre-react ba ito o hindi. Ang ipinatak na acid bumula. Ito ngayon gusto ko mahibalaan ko gid na totoo ba to o hindi o magkapira ba ako ngayon kasi ito lang yung pag-asa ko. Kung
ang napulot na bato ni Randy sumailalim sa mabusising pagsusuri na inirekomenda ng Mines and Geosciences Bureau, mapapatunayan kayang authentic ito? Aahon na ba siya sa kahirapan o uuwing luhaan? For entertainment purposes only.